Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Panibagong pagpatay sa konsyal ng Cagayan, binira ng Philippine Councilors League. Sunod-sunod din na pagpatay sa Cebu, nakakabaha o kinakabahala na PNP o ID ng PNP na iwan sa crime scene. Kamara, bago na ang majority floor leader, ibang mga mambabatas nag-aagawan sa minority leader position. Samantala dahil po sa Bangsamoro Organic Law, libo-libong empleyado po ng ARMM posibleng mawala ng trabaho. Hirit naman at ang pagtestigo ng tatlong suspect sa Maguindanao Massacre, ibinasura po ng CA. Bagong ombudsman na Martires nagsorry sa kanyang mga nasaktan. Mga kasamahan, pinasalamatan naman. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome sa ating tigasing palatuntunang Kamaong Acero. Dito po sa Leader News Philippines. Tayo po ay sumasa inyo mula dito sa ating studios. At napapanood po tayo ng pagkalinaw-linaw at as in HD quality sa lahat po ng sulok ng buong mundo ngayong pong araw ng Monday, July 30, 2018. Kumusta po ang mga OFW? Ang ating mga makabagong bayani ng panahon, nagpapatulo po ng pawis, nagpapakahirap, lumalayo sa pamilya para lamang po mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanilang mga mahal sa buhay dito po sa Pilipinas. Hi sa mga nasa Metro Manila, mga nasa malalayong probinsya at mga lungsod sa iba't ibang lugar sa buong Pilipinas. Once again, ang aming imbitasyon na i-like po ninyo ang ating live FB page ng Leader News Philippines. At i-subscribe po ninyo ang ating YouTube channel, Leader News Philippines. At mag-comment po kayo sa ating palatuntunan. At i-share po ninyo kaagad sa ating mga kaibigan para mas marami pong nakakaalam sa totoong nangyayari po sa ating bansa. Once again, ito po ang palatuntunang Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. O bueno, para sa ating survey question mga kaibigan sa araw pong ito ng Monday, sang-ayon ba kayo sa ginawa ng mga MMDA operatives na pagsira po sa mga panindang pagkain? Panoorin po muna natin ang video na nagbunga na ng sari-saring reaksyon, but this afternoon, nais po namin kayo mismo ang aming tanungin. Kayo pong mga manonood namin sa Kamaong Acero, ano po ang masasabi ninyo sa ano po ang feeling ninyo? Sang-ayon ba kayo sa ginawa ng mga operatiba ng MMDA na pagsira po sa mga panindang pagkain ng isa po sa ating mga kababayan? Panoorin po ninyo ang video. Ayan, so ganyan po sila. Ayan, yung mga panindang prutas ng isang kawawang manininda. Sinasabi po ng mga operatiba ay nasa bawal na lugar. Ayan, pero ang sabi po nung nagmamay-ari po ng kariton, sila po ay nasa loob ng isang lote. Nga lang ay parang nasa iskinita pero wala po sila sa kahabaan po ng Makapagal Boulevard. Naalala? Enforcer ng MMDA. Traffic enforcer. Yang truck na yan ay MMDA truck yan. So, ang mga uniforming yan ay MMDA uniform yan. So, I'm sure that's an MMDA operative na nais linisin po ang mga lansangan. At ito pong paninda ng ating kababayang kawawa ay hindi po pinatawan. Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. Yan. Ulitin natin ang ating subject matter, ang ating topic this afternoon. Sang-ayon ba kayo doon sa ginawa ng mga operatiba ng MMDA na pagsira sa pagkaing paninda ng ating mga kababayan?
Alright, 3 minutes after 7 in the evening mga kaibigan. Once again, magandang gabi po sa inyong lahat at happy birthday muna sa mga may birthday po ngayon. Mga maagang sumilip sa ating programa, siyempre ang ating mga kaibigan mula po sa Long Ridge, Philippines, ang Baguio chapter. Sila Ma'am Vicky Go, sila Clarence Andaya, at iba pang mga best friends natin, sila Jenny, at sa lahat ng mga tagatangkilik po ng napakagaling na mga produkto po ng Long Ridge, Philippines. Kami po, ako officially, ini-endorse ko po ng todong-todo ang mas matindi pa ho sa Viagra, ang Cordyceps Militaris Coffee ng Long Ridge, Philippines. 3 days. Sabi nung nakagamit, na huling kausap po natin, 3 days ang epekto sa kanya. Ganong katindi. At syempre, inialok din po natin yung ating Long Ridge, Philippines pie cup. Ang pie cup na yun ay parang tumbler, pero ang epekto po niyan sa ordinaryong tubig, kino-convert po niyan yung tubig na ilalagay po ninyo sa loob at nagiging alkaline water na nakakagamot sa sari-saring sakit po sa katawan. Ganyan kagaling ang Long Ridge, Philippines. Right, sige. Happy viewing kay Sir Rafi Bianson dyan sa Batangas province. Kay Peach Gabriel dyan sa Jisan Kingdom of Saudi Arabia. Hi, Peach Gabriel, kumusta ka dyan? Kay Dabawenyo Macho, ayan, mga maagang nakasilip po sa ating palatuntunan. At syempre kay Manoy John Bornasal, isa po sa ating kasamang uragon sa Philippine bagong tatag nating Philippine Online Broadcasters Associations. Philippine Online Broadcasters Association. Yan, POBA. Isa yan sa official natin, Board of Director. At nice nating batiin ang ating mga kasamahan dyan. Partner Oliver Licop. Ang may pakanayan siyempre si amigong Bong David. Siyang nagsumikap na mabuo ang grupo. At si partner Danny Mangahas, si partner Mario Batigas, si Manoy Jun Burnasal, at ang inyo pong lingkod bilang presidente ay naglalayon pong iangat, kinisin, professionalize the online broadcasting in the Philippines. That's why POBA is born. Philippine Online Broadcasters Association. Sige, so sa ating mga kapatid sa POBA, Kodus at mabuhay tayong lahat. Siyempre, tuloy-tuloy na tayo sa ating palatuntunan. Report mo ng ating ratsadahin habang si ayan. Ayan. Sabi ng mga kaibigan natin sa Long Ridge, Philippines Baguio, no, hindi po kami sang-ayon sa ginawa ng MMDA. Naghahanap buhay ng maayos yung tao, kawawa naman pagkain yun, kinain na lang sana nila. Hiltamayo dyan sa Tacloban City, partner, kumusta ka na? Standby para po sa ating mga ratsada po ng mga reports sa ating palatuntunan. At mamaya po ng konti, meron tayong complainant. Tinutukan po ng pulis. Napatingin lang, dumaan yung mama sa tapat ng 2 pulis. Hinabol na po yung ating complainant at tinutukan na animoy isang kriminal. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sige, report muna tayo bago po ang lahat. Mga kaibigan, gumawi muna tayo sa Senate of the Republic of the Philippines. Alamin natin ang report ni partner Jojo Sikat sa ating palatuntunan sa mga oras pang ito. Partner Jo, kumusta? Anong mga nangyari sa maghapon dyan sa Senado? Go ahead please. Yes, maraming salamat kasamang Errol. Nanguna itong sina Senate President Vicente Tito Soto III at itong kanyang kaibigan na si Senador Gregorio Gringo Nasan sa isinagawang random at mandatory drug test sa Senado kaninang umaga. Kasabay ng isinagawang flag ceremony, inanunsyo rin itong si SP Soto sa mga kawani
at opisyal ng Senado yung pagsasagawa nga ng random drug test. Ito ay surprise drug test. Matapos itong flag ceremony, nagtungo itong si Soto kasama si Honasan sa Padilla Room sa ikalawang palapag ng Senado kung saan sinagawa nga itong random drug testing. Sa panayam sa ilang empleyado ng Senado, sangayon sila sa kautusan ng Pangulo ng Senado na random drug test para na rin maging halimbawa ang Senado sa iba pang ahensya ng gobyerno. Bukod kina Soto at Honasan, sumailalim din sa drug test sina Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, Bam Aquino, Loren Legarda at Senador Antonio Trillanes Porta. Sa target na 490 na Senate employees at secretariat, tanging 343 lamang yung sumailalim sa drug testing kung saan 76 yung hindi nag-comply. So balik sa tala naman ng medical service ng Senado, tanging 68 na kawani ng Senado ang hindi sumailalim sa drug testing. Ayon dito kay Senate Secretariat Maria Villarica, kanila munang alamin kung bakit hindi sila nakakomply sa isinagawang drug test. Mandatory drug test yan, parang Jojo, di ba? Random and Random, mandatory hindi drug mandatory. test. Hindi mandatory. Random and mandatory, pinagsama. Ibig sabihin, kapag ka natapatan ka, bahagi ka ng random, hindi ka pwedeng tumanggi. Oo, hindi ka pwedeng tumanggi. Oo. Yeah, okay. Kaya yung mga padadalan nga ng liham ng medical services ng Senado, itong 68 na hindi sumailalim para nga sa loob tumanggi. ng 24 oras. Sa madaling sabi, tumanggi yan. Hindi maaalamin pa. Kasi baka nasa labas, naka-duty, at baka may mga trabaho na hindi nakapunta sila doon sa second floor. Alamin mo na to. Teka, medyo nalito ako. Pag sinabing random, di ba yung random kung sino lang ang mapili doon at matapatan? Ikaw, drug test ka? May pipiliin doon. May pipiliin. Ang napili nga dito ay 400, nasa na ba? Ito, 419. Okay. 343 lamang yung sumailalim. Ibig sabihin, in advance, may napili na silang mga pangalan. Meron na, pero meron din yung mandatory. Halimbawa, ako, Senate Media, gusto ko magpumunta, pwede naman. Kaya meron din mandatory. Okay. Kailan ba malalaman, by the way, ang resulta ng drug test na yan? Baka next week malalaman. Oo. Okay, padadala ng liham ng medical service ang Senado itong 68 para sumalilalim sa loob ng 24 oras. Kapag muling nabigo, bibigyan pa ng isang pagkakataon na sumailalim ulit sa drug test sa loob ng 24 hours. Kapag muling tumanggi, dito na maharap sa administrative case o action at maharap sa kasong gross insubordination na may parusang suspension ng 6 na buwan sa trabaho kaya dismissal sa ikalawang pagkakataon. Kasabay nito, inanunsyo rin kaninang umaga nito Soto sa harap ng mga rank and file ng Senado itong karagdagang 5,000 pisong groceries and transportation allowances. Swerte. Itong dating 10,000 allowance para sa mga kawani ng Senado ay magiging 15,000 na para makasabay nga sa gastusin sa mataas na presyo ng bilihin. Ikinatuwa naman ng mga empleyado ng Senado itong karagdagang 5,000 allowances sa panahon ng pamuno nga nitong si Soto bilang Senate President. Ayun. Si Jojo, yes, kasama nga error. Yung hindi nagsailalim sa drug test, posible pa lang masuspende sa unang sa unang pagkakataon parang may warning, bibigyan ng another chance. After the other chance, the second chance, suspension na. Suspension na. Tapos sa suspension niya, kapag hindi pa ulit, ay dismissal na. Yan kayang, hindi kaya yung mga umiiwas na yan ay medyo may sanib din ng droga ang katawan, hindi kaya? Hindi pa natin hindi masabi, no? Dahil, wala pa kasi mga dahilan o yung mga kanilang paliwanag. Antayin natin na yung paliwanag doon mula sa Senate Secretariat kung bakit hindi nga sila sumailalim sa drug testing kanina. Ay baka naman may dahilan, baka naman nasa field o kaya talagang abala lang sa paggagawa ng trabaho sa taas. Kayo namang mga nandyan na media sa Senado, buti hindi na isip ng presidente nyo dyan. Sino bang presidente nyo dyan sa Senate
Press club ba? Sa press club, Senate press corps. Oo. Dito sa Senate at saka sa House, sa Representative, ang tanging walang Senate press corps. Anong Kami tawag ay sa inyo? Under kami ng Public Information Bureau ng Senado. Sa House ganun din. Under Oo. sila ng Bureau o Information Bureau ng House. Kami naman ay sa Senado. Ayan. Kaya wala kaming press corps sa Senado at sa House of Representatives. Sa Malacanang meron. Meron, oo. So, walang medyo nagpalutang na pati media ay isa-ilalim din sa drug test sa paring Jojo. Mandatory nga yan. Kung gusto ng media magpa-drug test, pwede naman. Hindi, kasi pag sinabing kung gusto, that's voluntary. Iba yung mandatory sa voluntary, oo. Voluntary, pwede rin voluntary kanina. Kaya nga Okay. lang. Alam ko naman paring Jojo na kahit ikay matapatan ka ng PIDEA dyan, wala kang problema. Siyempre naman, alam ko naman na sarili ko eh. Oo. May masama pala tayong balita lamang paring Jo. Yung hinahanap nating mudguard ng kotse mo, wala daw doon kay paring Tony. Wala ba? Wala. Oo, pinuntahan ko sa shop. Pinuntahan ko sa shop niya, wala daw. Ang duda niya doon sa pinanggalingan. Oo. Alam. Laga naman, oo. Oo. Ay, Okay. sige. Oo. Okay. Sige. Okay, mula nga rito sa Senado, ito si Jojo Sicat para sa Leader News Philippines na gulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo. Live mula po sa Senado ng Republika ng Pilipinas. Ulitin natin. Ayan. Akala ko si Trillanes lang ang nagpaano eh. Akala ko si Trillanes lang ang tawag dito? Nagpa-drug test kanina. Lahat pala ng mga senador, no? Lahat pala ng mga senador. Teka. Ayan, dito ako kasi yan yung live video. Alright, kasi yung mga babatiin natin nandito sa live video. Ulitin natin muna yung ating survey question. Ang ating survey question, mga suki, sang-ayon ba kayo sa ginawa ng mga operatiba po ng MMDA na pagsira sa pagkain, sa panindang pagkain ng sinasabing parang illegal sidewalk vendor? Pero ang contention po ng vendor ay nasa loob sila ng isang pribadong lote. Ayan, pero ano magagawa ng babaeng vendor? Ang dami-dami. Isang platoon. Parang isang batalyon po yung mga operatiba ng MMDA. Ayon, pinagbabasabas. Para bagang sila'y naglaro lamang sa mga pagkain na parang ang Pilipinas ay hindi naghihirap sa pagkain. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Meantime mga kaibigan, 7-10 minutes makalipas na po ang alas 7 ng gabi. Kamaong Asero pa rin po ito ang inyo pong pinanonood. Batiin ko muna si Emeline Ka-Ingles Goles. Watching you, sir. You're good anchor. Thank you, Ma'am Emeline. Thank you. Ma'am Jovian Mate Bianya Kapawing, watching from Casa Cristina Hotel, Katbalogan, Samar. Nice viewing again this informative show. Thank you, Ma'am Jovian. At again kay Ma'am Annalie Tubigon, Ed Verdsen. Parang imported na pilyado, no? Watching you from Norway. Magandang gabi po sa mga taga Norway, mga Pilipina, OFW, or mga residente na sa Norway. We hope everything is okay with you always. And Sarah De Gia. Hi, Sarah De Gia. Diyan po sa Saudi Arabia. Thank you for watching our show. At sa iba pang mga nanonood sa atin, shout out po kami kay Julius Mapaya, and Yoyi Mario Merante of Tacloban City. Ulitin natin. Sabi ni paring Hill Tamayo, shout out po daw kay Julius Maraya and Yoyi Mario Merante of Tacloban City.
Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Diretso muna tayo sa mga reports pa rin ng ating mga Leader News Patrol. Gawayan po muna natin ang nangyari pong briefing ng programang Tapang at Malasakit na may kaugnayan po sa pangangalagang pangkalusugan po ng gobyerno dyan sa Visayas area. Heto po at narito ang report ni Mike Paul Marquez. Mike, magandang gabi sa iyo. Go ahead please. Nananawagan ang publiko na magkaroon din ng malasakit center sa mga hospitals dito sa Northern Samar at Western Samar para makatanggap din sila ng benepisyo na zero billing sa mga hospitals dito sa Samar Island. Kung maaalala noong Pebrero ay si Presidente Rodrigo Roa Duterte mismo ang dumalo sa paglunsad ng malasakit program sa Visayas at nagbigay din ang Presidente ng 50 million pesos para sa nasabing programa. Layunin ng malasakit program na matugunan o matulungan ang kababayan nating may sakit sa pamamagitan ng zero billing sa mga hospitals dito sa Visayas. Sa panayam ng Leader News Philippines kay Presidential Assistant for the Visayas Michael Lloyd Dino ay sinabi nito na isa sa kanyang mga priority projects ay ang malasakit program at housing program na sa ngayon ay gagawin din niya ang lahat para magkaroon ng malasakit centers sa Samar Island. Sa ngayon ay ang Eastern Visayas Regional Medical Center sa Tacloban City pa lang ang mayroon ng nasabing programa. At syempre, eksklusibong nakapanayam din natin ang isa sa mga nakatanggap ng benepisyo ng malasakit program at sinabi nito na 200,000 pesos yung bill niya sa hospital. Pero ayon pa nga sa kanya ay wala siyang binayaran kahit peso at nagpapasalamat din siya sa programang ito, Errol. Alright, sige. So, mabuti yan. Para sa ating mga kababayan, sana nga, tulad ng hinihiling nila, lumawak pa yung malasakit program niya ng gobyerno, especially sa mga ospital na umaasa at inaasahan po ng ating mga mahihirap na kababayan na Mike Paul. Oh. Alright, sige. Thank you dyan sa inyong lugar, Mike. At live mula dito sa Calbayog City, Samar, ako po si Mike Paul Macarayo Marquez, reporting live, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Mike Paul Marquez, sa ulat na yan. Well, sana po maikonsidera ng gobyerno na mas palawakin pa yung kanilang malasakit program. Basically, yung malasakit program ay that's a health program na zero billing na wala nang babayaran halos yung mga mahihirap at kwalipikadong tulungan po ng gobyerno, no? Marami po ang dapat matulungan. Napakarami po ang nagkakasakit. In fact, patunay niya na napakarami po ang kailangan tulungan yung mga pumipila po sa PCSO. Salamat po kay Sir Alex, kay General Alex Balutan dahil sa patuloy pong pag-accommodate sa ating mga recommendations. Kanina na-recommenda natin si Mang Juanito Bolo Gagaw ng 13 Martires City. I'm sure hindi yan pababayaan ni General Alex Balutan. At kayo din po kapag may nais po kayong hilinging tulong sa PCSO, pampagamot, dialysis, chemotherapy, at may kaugnayan po sa mga pag-arugang pangkalusugan, just tell us, we can provide you an endorsement letter. At yan po inirerespeto yung ating letter. Mahiwagang liham po ay ginagalang, inirerespeto at pinagbibigyan po ni General Alex Balutan ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Batiin muna natin si Abner Parum, kabayan, Manoy Abner Parum dyan sa San Marcelino sa Maynila. At dyan din sa shop ni Dick Caboy. Si Malu at of course si Manoy Abner. Yan. Sige, isa pang report ang ating pakinggan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sa oras pong 23 minutos na po, mga kalipas ng alas 7 po ng gabi,
gawian po muna natin ang mga nangyari at naganap sa maghapon dyan po sa Kamara de Representante. Ang latest na balita natin, may bago na raw na majority floor leader ang House of Representatives. Samantalang yung posisyon daw sa pagka-minority floor leader, pinag-aagawan pa rin ng mga mambabatas na nagtutululaway o tululaway sa mga posisyon dyan. Alamin natin sa latest report ni Paring Felix sa Tambongko. Lex, magandang gabi. Go ahead please. Hindi, Saglit. Nawala Si yung... Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Nawala yung linya natin kay Paring Felix. Unahin muna natin ang report ni Paring Archie Gadang live mula sa lalawigan ng Laguna. Paring Archie, magandang gabi sa iyo. Go ahead please. Paring Archie. Magandang gabi sa iyo, paling kasamang Errol. Ngayon sa kasalukuyang narito tayo sa lalawigan ng Laguna. Magandang gabi sa iyo, kasamang Errol. At sa ngayon ay kasalukuyan tayo nandito sa lalawigan ng Laguna. At kaya kapiling natin kasamang Errol na isa sa sinasabi niyang parang aping-api siya dahil sa ginawa ng dalawang kapulisan dito sa bayan ng Pakil, Laguna. Yan ba yan paring... Kasamang Errol ay bigla siyang sinita dito at dali-dali siyang pinababa sa kanyang motor na daladala. At siya'y tinutukan ng baril at pilit na pinabubuksan ang bag niyang dala. Nang sa gano'n ay narito kasamang Errol si Rolando Vargas. Kausapin natin. Kasamang Errol at sasabihin sa kanya, kapanaway, nandito siya, kasamang Errol. Alright, magandang gabi po, Ronald Vargas, sir. Magandang gabi po, Kyrol. Opo. Ano po bang nangyari kanina sa inyo? Habang binabagtas ko po yung highway ng Pakil, Laguna po. Humigit kumulang ng alas 10 ng umaga. Opo. Napadaan po ako dun sa isang stasyon ng pulis na Saan lugar yan? Saan lugar? Tumaan po ako dun sa highway ng Pakil, Tapat ng police station ng Pakil. Opo. O anong nangyari nung dumaan ka? Ano nangyari po nung dumaan ka? May ginawa ka ba? Opo. Ano ba? Bakit? Ano nangyari? Wala naman po akong ginawa. Lumingon lang po ako dun sa dalawang pulis na nakaupo na naka-duty dun sa highway ng Pakil Station. Dahil po may kaibigan din po akong pulis doon kaya ako napatingin doon sa kasamaan nila. Okay. Nakakala ko po nandun. Opo. Tama ba yung balita na ikaw ay... Pagkalagpas ko po, Opo. lumagpas na po ako ng mga ilang nakarating na po ako ng bayan ng Paiti, Laguna. Opo. Mayroon pong humahabol pala sa akin na nagbubusina na nakamotorsiklo din na naka-uniforming pulis. Bakit Opo. daw? Nung time na yon, pinahinto po ako sa tabi. Pinataas po dalawang kamay ko. Tapos, sinabihan po ako na huwag gagalaw. Tapos, tinanong ko po yung pulis ko anong violation ko. Sinesearch po ako ng pilit. Pinabubuksan po yung bag na dala-dala ko. At nakita naman po nila na ang dala ko ay mga gamit ko sa pagtuturo ng boxing. Opo, yun lang po ang ko. Tapos tinanong ko yung pulis kung bakit kailangan patutukan niya ako ng baril. Pwede niyo naman ako kasapin at maano naman akong huminto at nakipag-usap sa inyo. At ang sabi po ng pulis sa akin, pwede ko po ba banggitin yung pangalan ng pulis? Banggitin mo, tinutukan ka kamo. Anong mga pangalan ng mga pulis na yan? Opo, si P1 Feliciano. Pulis yan ng ng Pakil Police Station. Pakil Police Station, then? Opo, tapos yung isang pulis po, hindi ko na po kasi parang hindi ko na maklaro yung pangalan ng isang kasama niya. Pero kasi nagkamali lang din po ako ng banggit. Sino ang tumutok ng baril sa iyo? Hindi ko malaman sa dalawang pulis kung si Feliciano o yung isang kasama niya po. Basta po nagpaliwanag lang po ako na kung ano po ang naging violation ko. Yun nga po, sabi po sa akin ng isang pulis na pagkamalan daw po ako,
Kasi mayroon daw yata silang hinahanap na subject na nakamotor din. Mm. So yung punto ko lang po doon ay doon pa lang po sa highway ng Pakil, bakit hindi po nila ako hinara at kinausap? Oo. Bakit kailangan pa po na makarating pa ako ng pila? Saka ko nalaman na yun, umahabol pala sila sa akin. Pero una sa lahat, lumabas na sila sa jurisdiction nila, di ba? Taga-Pakil ka mo yun. Opo, Bakit sir, nakarating kasi sila sa Paite? Opo. Yes, sir. Dahil po, Pakil Laguna sila naka-duty, nakarating na ako ng Paite, doon nila ako kinara. May problemang malaki ang ginawa sa iyo yung mga pulis na yan. So, kamo, ano ang Opo. nirereklamo mo ngayon? Yung pagtutok sa iyo? Hindi ko po kasi nung nag-report po ako sa Bagong Bayan sa PIAS. Oo. Ay ang sabi sa akin, pag-harapin daw po kami. Mm. Opo, Kyrol, yung punto ko lang po doon, mabigyan sana sila ng disciplinary action sa ginawa nila sa akin. Dahil natakot din po ako nung time na yun kasi sabi ko kung pumutok yung baril na tinututok nila sa akin, kawawa naman po yung 6 na anak ko. Tama po yun. Alam mo bang may pinatay na naman na konsihal at sa Cebu, sunod-sunod ang mga pagpatay at sinasabi nga po sa balita, doon sa crime scene, may ID ng pulis. Opo. So, naiintindihan ko kung bakit ka nanginig, natakot sa ginawa sa iyong pagtutok ng mga pulis na ang paliwanag sa iyo, napagkamalan ka lang. Opo. Sus Mario, kung yung hinahanap pala nila ay kriminal at akala nila ikaw na yan, pinutukan ka na, patay ka na. Opo, yun po ang kinatatakot ko kanina, sir. Nag-file ka na ba ng complaint mo? May file ka bang formal complaint sa IAS? Yes po, sir. Bukas po, pinag-aarap po kami ng 1 p.m. sa IAS po. Sa pamamagitan po ng mga nanungkulan po ng opisyal ng pulis. Alright, ganito. Total na i-file mo yan sa IAS kasi kami sana may mas mabilis na gagawin. Total na i-file mo na yan formally, edi hintayin natin kung anong magiging... Yes, sir. Sir, mayroon lang po akong tanong. Dapat po ba akong pumunta po si Sir RJ po? Siya po ang maggagabay sa akin po dun sa kasi sabi pwede ng police po dun sa IAS. Pasamahan na lang kita kay paring Archie. Samahan mo na lang yan paring Archie para magabayan si Ronald bukas dyan sa IAS. Kasi Yes, na-file na pala yung complaint. Ang importante dyan, mabantayan na lang natin Ronald yung reklamo mo. Maraming salamat po sir sa action po na inyong nagawa. Opo, pwede po ba ako kay General RB po? Pwede po. Sige. Okay. Okay. Hello kasama Errol. Okay, paring Archie, nakapag-file na pala siya ng formal complaint sa IAS. Ang gawin na lang muna natin pare ay samahan mo ng matiyak na may magandang aksyon. Nakitaan niya kasamang Errol, mawalang galang siya. Nakitaan niya pero parang hindi siya na bastante doon sa IAS. Bagamat yun ang sumasala sa ating kapulisan, mas gusto nga niya sa ating programa upang maiparating natin kay RD, General Carranza, sa Region 4A, ang nangyaring ito sa kanya, sa ginawa sa kanya ng 2 pulis sa Pakil Laguna. Tama, kasi una sa lahat, parang Archie, kung taga-Pakil yung 2 pulis, pero hinabol siya hanggang sa Paete, lumagpas na sa kanilang jurisdiction area yung 2 pulis, yung palang medyo salto na yon. Kaya nga So sige, ano bang gusto mangyari? Tawagan natin, i-refer natin. Matawagan natin bukas, may follow-up report tayo. Kaya kahit nandito siya sa akin, ang follow-up report natin, pwedeng makausap o maparinig natin kay Ronald. General Carrasca, ang hinaing nitong tao natin na si Rolando Vargas at Ronald. Kasama kay Ronald, hindi mo na itatanong, si Ronald Vargas isa sa ating media eye sa Laguna. Datapat nga siya na siya ang ating media eye, siya ang nasampulan ng 2 pulis na ito. Alam mo, kinakabahala ko dyan, parang Archie, ang kinakabahala ko dyan yung salitang napagkamalan.
Yes. Paano? Yung mapagkamalan. Paano na lang kung yung hinahanap nilang suspect ay isang kriminal, Kaya nga po, may kaya shoot to nga. kill order, ay patay na pala yung kaibigan natin na yan. Ayun, ang sinasabi nga natin. Ang hirap na mga mistaken identity yan na Kaya nga. paring Archie. Kapag kapatay na, hindi na. Saan lang namin, kasama ng Errol bukas, may follow-up tayo. Sa Sige, programa sige. pa rin. Gagawin natin. At, Bukas ay tatawagan natin ang Regional Director ng PNP sa Calabarzon area. Nang sa ganun ay maiparating natin ito at maisumbong at mabigyan ng disciplinary action yung dalawang tarantadong pulis na yan. Salamat kasama ng Errol bukas dito sa lalawigan ng Laguna. Dito tayo sa Pagsanhan, Laguna. Ito po ang ating yung kasama Archie Gadang, Watcher Leader News. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Archie Gadang, live sa Pagsanhan sa lalawigan po ng Laguna. Oras natin mga kapatid, 34 minutos na po makalipas ang alas 7 po ng gabi. Ulitin natin Teo, yung ating survey question. Yung ating survey question po ay sang-ayon ba kayo sa ginawa po ng mga operatiba ng MMDA na pagsira sa mga pagkaing paninda ng isa nating kaawa-awang babaeng kababayan na nagsusumikap, buhayin po ang pamilya, nagtitinda po ng mga prutas. Ang sabi po ng babae, nagrereklamo sa video, ay nasa loob sila ng isang lote na sakop ng dampa dyan sa Macapagal Boulevard. Pakita natin muli, Teo, yung mga video, no? Para makita ng ating mga kababayan, sang-ayon ba kayo sa ginawang pagwasak ng mga operatiba ng MMDA sa mga pagkain, prutas na paninda ng isa nating kababayan na sinasabing hindi raw na sa tamang lugar. Panoorin po ninyo ang ginagawa po nila. Mga enforcers po ng Metro Manila Development Authority. Bakit ba ngayon dito sa ating administrasyong ito ay para bagang yung mga enforcers natin ay talagang makita mo ang bangis. Sobrang bangis na walang awa, na konting pagkakamali. Kung may pagkakamali man ay talagang sobra pa sa maso ang ibinabagsak na parusa. Ayan, ano ba yan? Para iparamdam na silang otoridad. Ayan, kaya't yan ang ating pinag-uusapan sa gabing ito mga dear kababayans. Habang binabati po natin si Manay Cora Silian Tagum. Manay, maray na bang gitabi? Sabi niya, hello Sir Errol. Hello din Manay. We are watching right now. More power to your program. Manay Cora Silian Tagum. Thank you. Hello din kay Manny Tidon. Manny Tidon, salamat sa panonood sa ating palatuntunan. Si Paring Gani Oro ay nanonood din ng ating programa. Paring Gani, kumusta ka na? Ayusin natin yung programa mo dito sa Leader News Philippines. Watching from King Khalid International Airport, Riyadh. Good day, God bless, sabi ni Manny Tidon. Hi, Manny. Diyan sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Ayan. Ang sagot ni Manay Cora Tagum, ang sagot niya, hindi siya sang-ayon sa ginawa ng mga operatiba ng Metro Manila Development Authority. Kayo po ang aming tinatanong, mga dear viewers natin, mga ginigiliw nating mga manonood, sang-ayon ba kayo doon? Sa pagbasabas na parang damo, ayan, parang damo lang, parang basura lang, doon sa mga panindang pagkain ng isa nating kaawa-awang nanay ng tahanan na nagsusumikap na buhayin ang kanyang sariling pamilya. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, dito tayo. Ayan, sana ako. Ayan. Kaibigan, tuloy tayo sa ating programa. Manay Abner, dyan sa Abner Parum sa San Marcelino sa lungsod po ng Maynila. Ay nako, kumusta dyan ang politika sa Maynila? Makakaulit pa ba si Paring Erap? Ano ba yung lumabas na balita na may natuklasan ang Commission on Audit
na mga ghost barangay na pinag-ubusan po at ginastusan, binigyan ng pondo dyan sa Maynila ng mahigit 100 milyong piso ni paring Raps. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ano sinasabi mo? Ha? Sige. Text message? Okay. Cannot be reached si Felix? Ha? Naka-report na siya. Ay. Okay. Oo nga. Nawala kanina, di ba? Nawala kanina si paring Felix. Yung ating report kasi sa Kamara, inaantay natin sa House of Representatives. Ulitin mo lang, Teo, kasi minsan yung cellphone natin. Ang ating studio, ang Leader News Philippines, is powered by 200 Mbps fiber internet of the PLDT. Pero hindi yan bayad ng PLDT. Kami nagbabayad sa PLDT. Kami nagbabayad, ha? Makagawa lamang kami ng maganda sa kapwa. Itong programa natin. Ayan. Si paring Boyet Guillermo. Unahin mo raw ito muna. Si paring Boyet Teo. Yung 0926 daw ang tawagan mo. 0926-642-3729. Alright, sige. Tuloy-tuloy po tayo. Sangayon ba kayo sa pinaggagawa po ng mga operatiba ng MMDA na pagwasak, pagsira sa mga panindang prutas ng ating isang kababayan dyan sa Pasay City along Makapagal Boulevard, pero nasa loob daw ng loteng sakop ng sikat na kainang dampa. Masarap kumain dyan sa dampa. Ang mga seafoods dyan masarap ipaluto. Yan, luto-luto. Tuturo ka ng lulutuin lang, pero ang presyo naman talagang maghanda ka ng pera para may pambayad ka. Kung bitin ang pera mo, wag ka na lang pumunta dyan. Di ako sang-ayon sa pagsira at pagsasalaula ng mga kagawad ng MMDA sa paninda ng kaawa-awang nanay. Busungon sana ka mo. Busungon ka mo. Ibig sabihin, parurusahan kayo ng Diyos sa ginawa ninyo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Gregorio Marquez. Abuse of power, yang ganyan, sabi ni Sir Gregorio Marquez. Salamat, Sir Gregorio, sa pagsilip sa ating palatuntunan. At kayo po, ano po ang inyong masasabi? Tulad po ng aking observation, alam nyo, ramdam ng taong bayan ang bangis ng mga otoridad sa lalo yung mga enforcers. Kanina, you've seen, we have a complainant, napatingin lang sa dalawang pulis. Hinabol siya hanggang doon sa kabilang bayan. Kahit yung pulis, taga-pakil, tumawid pa ng boundary ng Paite, hinahabol lamang po yung ating complainant na boxing instructor na pagkamalan. Tinutukan ng baril. Yan, inireklamo niya. So, ipaparating natin yun kay Regional Director para ma-actionan kaagad yan. Samantala, report ulit tayo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Gawin muna natin ang Southern Metro Manila. Naroon nakabantay si paring Boyet Guillermo. Paring Boyet, magandang gabi sa iyo. Go ahead, please. Yes, Errol, magandang gabi. Nakatawag ng pansin, Errol, sa Leader News Philippines ang post sa social media ng isang overseas Filipino worker sa Dubai na nakilala ko na si Zermaine D. Javed na taga Davao. Sa post ni Zermaine, pagod na umano siya, promise, walang biro, walang swerte, kailan matatapos ang pagsubok niya. Lord, pagod na ako, mahina ang loob ko. Sa pahayag na ito ng OFW na antig ang puso ng Leader News Philippines sa nararamdaman ng ating kababayan, kaya agad naman akong nakipag-ugnayan sa kanya at inalam kung ano ang nangyari sa kanya at doon ikinuwento ng OFW ang kanyang problema. Sa video, emosyonal na nanawagan ng OFW si Zermaine sa mga kinaukulang opisyal ng DFA, OWA at POA na humihingi ng tulong para makauwi sa Pilipinas. Sa emosyon na pananalita ng OFW, siya umano'y nakarating ng Dubai sa pamamagitan ng direct hire kung saan March 22, 2018 nang umalis siya dito sa Pilipinas. Ngunit dahil sa umano'y minomolesa siya ng anak ng kanyang employer, pinaalis siya sa trabaho nitong nakaraang Mayo.
isa pang masaklap na pangyayari sa kawawang OFW, wala sa kanya ang kanyang passport dahil nasa agency at iniipit ito. Pero para daw makuha ang passport, kailangan niyang tubusin ng halagang 150,000 piso. Charmaine, pansamantalang nanunuluyan ngayon sa bahay ng kapatid ng kaibigan niyang OFW sa Dubai at nangangamba at nag-aalala sa kanyang sitwasyon. Paring Boyet, binanggit ba ng kawawang OFW, yung kababayan natin na yan, domestic helper ba yan? Kung Yes, ano oo. ang kanyang ahensya rito sa Pilipinas? Oo, nabanggit niya yun. Naibigay nga rin niya sa akin yung address at pangalan nun. Hindi ko na nga lang din na isama nga na ma-post nga dyan. Pero yun. Bukas gawa natin paring Boyet ng follow-up yan kasi kung ginagahasa siya ng kanyang anak, yung anak ng kanyang amo, ay hindi biro yan. Kailangan ma-rescue na kagad yan na paring Boyet. Actually, kasamang Errol, itong OFW yung ito ay umalis na nga doon sa kanyang employer. Oo. At sa kasalukuyan nga, nakatira siya doon sa kaibigan niya, kaibigan ng kapwa niya OFW. Bahay ng kaibigan ng... Ang problema nga lang niya, yung kanyang passport nandun sa agency. Kaya nga, yun ang pinangangambahan niya. Wala siyang passport na hawak ngayon. Oo. Kaya paring Boyet, emergency na matulungan kasi posibleng gawan niya ng ibang kwento ng kanyang amo para makulong pa yan at magkaproblema ng todo. So dapat matulungan ka agad dyan. Hoy! Mga taga-OWA, taga-DFA! Kailan pa kayo kikilos? Bakit yan nalalaman ka agad ng media? Kayo hindi nyo nalalaman? Mga ungas kayo. Diyos ko po. Pero para kasamang Errol, at asahan mo na makakapag-follow up report tayo nito sapagkat naiparating na rin natin sa DFA yung kanyang hinaing at naghihintay na rin tayo ng sagot ng DFA kung ano ang solusyon na gagawin nito ng ating Department of Foreign Affairs. Sige, very good, very good. At ulitin natin na paring Boyet, our objective is to keep our OFW safe from further abuse dahil sa ganyang kalalagayan na nakikituloy sa bahay ng kaibigan niya, bahay siguro ng amo ng kaibigan niya, susceptible yan sa dagdag na problema pagka hindi natulungan kagad paring Boyet. Ay, oo. At ito'y tututukan nga natin. At maipollow up ko na rin sa iyo, yung kung natatandaan mo, yung isang OFW pa rin na namumroblema naman sa passport na kung saan naka-schedule para sa releasing at nung pumunta siya nung araw na release ng passport, hindi niya nakuha dahil pinababalik pa siya umano at binibigyan siya ng panibagong appointment. Pero, yun nga, natulungan din natin yan. After 1 week ay nakuha niya yung passport na yon, no? Sa tulong na rin ng Leader News Philippines na iparating natin yung kanyang problema sa DFA at natugunan naman yung kanyang problema. Kaya pinararating din itong isang OFW na ito na humingi ng tulong sa atin yung pasasalamat sa Leader News Philippines. Very good, very good. Salamat din sa iyo paring Boyet na dito sa ating ginagawa. Wala tayong mga bayad po dito. Nais ko lang sabihin dito sa taong bayan na public service ito. Nagpapakahirap tayo rito para tumulong. Sana mas mabilis ang kilos naman ng mga nilalapitan natin. After all, hindi ito para sa sarili natin, para ito sa ating kababayan, paring Boyet. Oo, at yan ay ginagawa nga natin sa ngalan nga ng serbisyo publiko. At ito'y minsan nalilipasan tayo. Ginagawa na. Minsan paring Boyet, alam ko yan, nalilipasan ka ng gutom. Minsan maggagasolina ka ng sarili mong gasolina para maglakad ng mga tutulungan. We really thank you sa mga effort mo. Actually, bahagi talaga ng ating trabaho yung public service, Hindi mawawala yan. Although nakapokus tayo sa mga balita at kaganapan sa ating paligid, sa ating nasasakupan, pero kaakibat pa rin yan yung pagtulong sa ating kapwa. Tama yan, paring Boyet. Again, maraming salamat sa iyo, pare Koy.
Live mula sa Southern Metro, Boy Guillermo, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. At siyempre sa mga kasamahan po natin sa Leader News Philippines, the men and women of LNPH, the hottest online broadcast platform in the Philippines, na actually hindi po namin ito hanap buhay. Ano ho? Ito po ay isang bukasyon ng tanging layunin po ay number one, kami po ay maging instrumento po ng genuine and truthful news and public service. Makatulong po kami. Sapagkat sa social media po ay nagkalat ang mga peking balita, nagkalat ang mga hate post, mga paninira sa kapwa. Nais po namin bigyang mukha ang Facebook, ang social media, mukha ng pagtulong, mukha ng katotohanan. Iyan po ang pinaninindigan po ng Leader News Philippines, kasama po ang ating mga masisipag na mga kasamahan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sige. Kay amigong Camilo Bilyasa Miliandes, pare ko'y, amigo ko, magandang gabi at salamat sa panonood sa ating palatuntunan. Bukas, kausapin natin ulit si Bishop Nilo Tayag or si Attorney Aid Caballo para ma-update natin ang ating mga kababayan sa nagpapatuloy na damdamin po ng mga Pilipinong naiinis na sa politika, naiinis na sa masyadong bureaucratic red tape at yung mga serbisyong dapat may parating sa taong bayan ay hindi basta-basta makarating dahil sa kesyo proseso at kung ano-ano pang mga rason ng mga dapat umaksyon, kaya't ang marami po sa atin ay humihiling na ho ng revolutionary government. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ronald Robles, thank you for watching our show. Mike Paul, kay Sir Gregorio Marquez ulit, and Joel Ragindin. Sir Joel, sabi niya, okay yan, wala nang kinikilalang batas ang mga tao. Oo, naghahanap buhay sila pero ilagay nila sa tamang lugar. Pagbawal, matuto silang gumalang. Huwag ikatwiran yung naghahanap buhay sila. Mga bansang, mahaba-haba ito, no? Dandahanin ko kasi sobrang liliit ng text ng font dito sa cellphone ko. Mga bansang nagpapatupad ng batas nila, mga tao sumusunod sila. Kailangan nang ipatupad ng mahigpit hanggat di ito gagawin ng mga otoridad, di madidisiplina ang mga ito. Sobra na ang traffic sa ating dagdag pa itong mga sidewalk vendors na humaharang sa mga tao sa sidewalk. Tuloy sa daan, dumadaan ang mga tao. Opinion po yan ni Sir Joel Ragindin. Salamat, Sir Joel. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Magandang gabi po ulit. Sabi ni Sara Digia, Ma'am Sara Digia, shout out po kay RIM Gabon at Nanay Rosemary Cabarubias. Hi, Ma'am Rosemary Cabarubias from Saudi Arabia. More power. Yan po ang ating mga bumabati sa palatuntunang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Oras natin mga kapatid, 52 minutes. Makalipas na po ang alas 7 ho ng gabi. At ito pa rin po ang programang Kamaong Asero. Kayo po, ano po ang inyong masasabi? Ano po ang inyong masasabi? Doon po sa pagbasabas, pagwasiwas, pagtadtad, gamit po ang itak at mga armas na pantabas ng MMDA sa mga panindang prutas, pagkain ng isa po sa ating mga kababayang nanay po ng tahanan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Oh, by the way, ang ating cellphone number na pwede niyo po makontak, tawagan, i-text sa ating studio po ay 0927-494-2175 para po sa mga may gamit na Globe. Sa mga gumagamit naman po ng Smart ay you do reach us via this number, 0949-736-5000. Alright? Sige.
Mga kaibigan, noong Biyernes kami po umattend, ako po mismo personally umattend sa pinatawag pong National Convention ng PDP Laban. At yung convention po ay isinagawa sa auditorium ng Amoranto Sports Complex dyan sa Quezon City. Ano po ang nangyari? Doon po sa ipinatawag na convention ng PDP Laban ay naroon ang mga representante ng mga rehiyon, mga probinsya, yung mga leader sa mga lalawigan at meron pong mga grupo na nandoon. Yung mga leaders sa provincial level ay naroon sa entablado at nadatnan ko po doon ang nagsasalita si Attorney Raymart Mansulingan. Kung hindi ako nagkakamali, Attorney Raymart Mansulingan. At nadatnan ko po na ang sinasabi niya ay hindi na maganda ang pinaggagawa ni Senator Senate President Coco Pimentel kaya't kailangan palitan. Kasi hindi nagpapatawag ng convention, hindi nagpapatawag ng meeting. So lapse na raw yung term of office dahil 2 years lang ang term of office ng officers ng yung laban ng yung PDP Laban at kailangan na maghalal ng panibagong set of officers. So yun po yung nadatnan ko. Then maraming nagsalita, may mga entertainment pa. Sa madaling sabi mga kaibigan, naganap yung kanilang adhikain na magpalit ng liderato ang PDP Laban. At sa isang parliamentary procedure, isang formal na proseso, ay nailuklok ang mga panibagong officers at napalitan yung mga previous officers. Napalitan si Coco Pimentel, ang senador po natin, at bilang presidente, na ipalit ho si Attorney Rogelio Vic Garcia. Ayan. At yung Secretary General naman po na si dating House Speaker Pantaleon Alvarez ay pinalitan naman ni Sir Willie Talag na taga Makati City. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Bukas kakausapin natin either si Attorney Vic Garcia o di kaya si Sir Willie Talag nang maitanong natin ano na ngayon ang direksyon. Ano ang mangyayari sa partido ng administrasyon na PDP Laban? Sapagkat tila si Senator Coco Pimentel, as you have seen, as you have watched his TV interviews, diniklara pong illegal yung nangyari pong convention last Friday. Anong mangyayari? Ang balita ko, may patawag ang Pangulo para pag-ayusin. But something has already transpired. Ano mangyayari sa PDP Laban? Saan kaya patungo ang partido ng administrasyon lalo't papalapit na po ang 2019 local elections? Ayan. Saan kaya yan patutungo? Kausapin natin mamaya. Leia Hopper! Ma'am Leia Hopper, hello po. Coming from Las Vegas, Nevada. Magandang gabi po dito sa Pilipinas, sa Las Vegas. Umaga dyan, di ba? Sa Las Vegas, Nevada, madaling araw. I think mga 5 o'clock ng umaga sa Las Vegas, Nevada. Hi, Leia. Kumusta ka dyan? Jimwell. Si Jimwell Kundat, pa-shoutout po sa mga taga-Pasig. Salamat sa updates sa mga balita. Thank you, Jimwell, sa papanood sa ating palatuntunang Kamaong Asero ni Errol Dacame. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy tayo. By the way, ang programa po natin, nais ko pong i-anonsyo pong muli at aaraw-arawin po natin yung ating anonsyo. Next week ay simulcast na po tayo sa Pinoy Extreme Channel, isa pong leading cable channel sa Pilipinas na mapapanood po ninyo sa designated channel sa Signal Cable, sa Sky Cable, sa Cable Link, at sa iba pang mga malalaking cable firms.
Therefore, ang ating programa po ay mapapanood nationwide sa cable channel saan man dako kayo ng Pilipinas naroon. Simulcast, ibig sabihin tuloy pa rin yung ating online broadcast na napapanood ng ating mga kababayan worldwide. Ayan, so tuloy-tuloy po ang ating broadcast at mas maglalaman po, mas magandang programa, mas malaman, mas maraming dapat po kayong abangan. Marami kayong dapat abangan. May mga expose po tayong ilalabas. Meron tayong mga kakaibang interviews na ilalabas. Kaya dapat nyo pong abangan sa Pinoy Extreme Channel ang ating programang Kamaong Asero. Alright? Kumusta kay Pading Jaime Kundat dyan sa Pasig City? Pading Jaime, kumusta ka na? Dahil na kita nagkahilingan, haloy-haloy ng panahon. Ano? The last time we met ay saan ba? Sa harong ni Pading Arnel. Pading Arnel! Bading Imelda, parum dyan sa Pasig. Ayan, sa Pasig City. Kumusta mga taga Pasig City? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mamaya po ng konti ang programang Bible Cafe ni Pastor Ram Gamboa. Si Pastor Ram po ay nasa Las Vegas, Nevada, but we are able to do the program, is able to do the program nightly from Monday to Friday through our technology, yung ating online technology na from any point in the world, ay yung mga anchors natin ay nakakapag-broadcast. Ganun po ang yabang ni Nateo tsaka nila paring Oliver na kahit saang nanggagaling na parte ng mundo. Halimbawa, ako mapunta ako sa Japan. Makakapag-broadcast po ako sa Leader News Philippines ng seamless, ng walang kaproblema. Mapunta ako sa Sulu. Walang problema, live ako doon. Mapunta man ako sa China. Saan pa ba tayo pupunta? Ewan ko kung sa buwan meron pa tayong signal. Ganon, ha? Yan ay pinaghandaan po natin bilang ating preparasyon po sa mas malawak na gagawin pong mga pagtulong, public service at mga programang bago ng Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ilan pa sa mga bagong programang dapat yung abangan sa Leader News Philippines? Ang Street Angels. Ayan. Mawawaw kayo pag lumabas yung ating Street Angels. Mga riders na mga babae na walang ibang gagawin kundi ang... Napanood nyo na po ba yung Charles Angels? Ito po yung Philippine version ng Charles Angels, pero hindi po ito makikipagsapakan sa mga kriminal kundi sila po ay tutulong sa mga nangangailangan. Street Angels of Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ano pa? Para po sa mga nais matiyak lagi ang katahimikan, ang peace and order, lalabas na po, malapit na yung ating Action Cups. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yun. So, bueno, marami pa yan. Meron tayong business leaders at kung ano-ano pang mga bagong programang pangkalusugan, pangkabataan, marami pa yan. Abangan po ninyo dito po sa ating online broadcast platform, ang Leader News Philippines. Makikita po ninyo kahit may cellphone lang kayo, nasa biyahe kayo, nasa CR kayo, saan man kayo naroon, you can easily access our program sapagkat tayo po ay online. Yun po ang kaibahan ng ating programa. Let's get back to our survey questions. Sangayon ba kayo o ano? O hindi? Sa pinaggagawa ng mga operatiba po ng MMDA na pagwasak sa mga panindang pagkain ng isa po sa ating mga kababayang sinasabi po nila nasa illegal na lugar, nasa sidewalk. Pero ang sabi naman ng vendor, sila ay nasa pribadong lote na sakop ng dampa. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Pading Jaime Kundat, kumusta ka na, Padi? Pasensya ka na. Marami-rami na akong utang sa aking inaanak na anak mo. Very soon. Hayaan mo, magkikita rin tayo very soon. Sige. 2 minutos na po, makalipas ang alas 8 po ng gabi. Tuloy po kayong nanonood sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Sara Digia, ulitin ko yung mga nanonood sa atin. Joel Ragindin, Sir Joel, thank you. Si Sir Camilo Villas Emiliandes,
Ronald Robles sa Baguio, Mike Paul sa Tacloban, Manoy Abner Parom sa San Marcelino sa Maynila, si paring Jojo Sikat sa Pasay, Manay Corazon, Silian Tagum. Yan, nasan ba si Manay Cora? Sir Manny Tidon dyan sa King Khalid International Airport, dyan po sa Riyadh. Good day, sir. Sabi niya, God bless. Thank you, Sir Manny Tidon. Sino-sino pa? Ayan. Ma'am Erlinda Silvano Cañedo. Hi, Ma'am Erlinda. Kumusta ka? Sila Roland Vargas. Who else? Dami. Ernalyn Kaingles Goles. Ayan. Si amigang Ernalyn. Nako. Amiga ito ni Steve Esteban at ni ng mga kaibigan natin sa DDS. Ayan, mga ka-DDS. Kumusta kayo dyan? May mga banatan din internally sa DDS group Pitch Gabriel, of course, we say thank you, Pitch, sa panonood sa ating palatuntunan, at kay Sir Rafi Bianzon. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, muli nating pasadahan mga kaibigan yung mga naglalagab na isyu. Panibagong pagpatay po sa konsihal sa Cagayan, binira ng Philippine Councilors League. Sunod-sunod naman na pagpatay sa Cebu mga kaibigan, nakakabahala na. ID po ng PNP naiwan sa crime scene. Diyos ko po. So, ano ba talaga ang katotohanan sa mga pagpatay sa ating bansa? Diyan ba sa naiwang ID yan ay may katotohanan bang lalabas dyan? Samantala, Kamara, bago na ang majority floor leader, ibang mambabatas nag-aagawan pa rin sa minority leader position. Dahil po sa BUL naman, libo-libong empleyado po sa ARMM, posibleng mawalan daw po ng trabaho. Hirit naman ng tatlong testigo tatlong suspect po sa Maguindanao Massacre na gusto nila daw tumestigo. Ibinasura po ng alam nyo, ang isang suspect kapag pumayag ang korte na tumestigo, yung pagtingin ng korte bilang suspect nababawasan. Parang gumagaan ng kasalanan pag tumestigo. Pero siyempre, mahirap yon. Kung prime suspect, pinakautak, paano mo yan papayagang tumestigo, di ba? Bagong ombudsman naman na si Martires, si Justice Martires, nagsorry po sa kanyang mga nasaktan at nagpasalamat naman sa kanyang mga kasamaan. Alright, puntahan muna natin yung nangyayaring pagpatay sa konsyal po ng Rizal, Cagayan. Alam nyo, kinukundi na ito ng Philippine Councilors League Cagayan Chapter dahil sunod-sunod nga po ang mga pagpatay sa mga konsyal. Ito ngang latest ay si Sangguniang Bayan member Alfredo Alvarez ng Rizal, Cagayan. Nasundan po ng pagpatay kay Alvarez yung mga naunang pinatay na sina Angelo Luis at si Saldi Malyari. Puros po yun mga taga-Cagayan, mga konsihal. So, hindi pumapakali ang Philippine Councilors League sa Cagayan na pinamumunuan naman ni President Myla Tingke at kanilang kinukundina at ikinakaalarma daw nila at ikinalulungkot ang sunod-sunod na mga pagpatay sa mga konsyal sa buong bansa. At lumalabas na wala daw na ikikwento ang naturang pinatay na konsyal sa kanyang mga kasamahan. So sila po ay parang blanco sa nangyari sa kanilang kasamahang si Wilfredo Alvarez at nangako na lamang ng tulong ang grupo at china-challenge ng Philippine Councilors League ang mga otoridad na agad pong marisolba ang naturang insidente dyan sa Cagayan. Samantala, sa Cebu naman, sunod-sunod din po ang sunod-sunod din ang mga kahalintulad na krimen. Ay patuloy po ang interogasyon ng Criminal Investigation and Detection Group sa isa ho sa mga suspect sa saan na ba tayo?
Pag-ambush sa sasakyan ni dating Barangay Tihero Captain at kasalukuyang Barangay Councilor Jesse Lou Kadungog. Kaninang umaga po ito dyan sa T. Padilla Extension sa lungsod po ng Cebu, Mario Joseph. Sinasabi ho ng may nakuha daw na ID ng pulis doon sa crime scene. Ewan ko saan patutungo ito. Ano kayang kalalabasan ito Abangan po natin. Mama Mira Sunshine, Princess Sunshine Amira R. Magdangal. Ma'am, good evening to you. At naalala ko pala, alam niyo ho, ang Sulong Katutubo International Foundation na pinamumunuan po ni Princess Sunshine Amira Magdangal ay marami po ang naiinggit. Para bagang, alam niyo ba yung isang puno kasi na namumunga, alam na natin na kinagagawian po ng taong naiinggit sa bunga, binabato ho yung puno na may bunga. Parang ganun, ano ho? Alam niyo kasi itong Sulong Katutubo International Foundation, isa po itong foundation na niminsan ay hindi naman po ito nang hingi sa kung sino-sinong donor para makagawa ng pagtulong sa mga katutubo. Bagkus, personal na pondo po ng foundation na inilagay ni Princess Amira, yun po ang kanyang nilalaan sa mga pagtulong. Mga nasunugan, mga nangangailangan ng gamit sa paaralan, mga estudyanteng katutubo. At by August 19 ay may nakatakdang mas malaking proyekto po ang Sulong Katutubo International Foundation na pagpapatupad ho ng livelihood program. Yung livelihood program na yon ay pupunduhan po ng foundation ni Mama Mira ng kanyang personal na pera. At mamimigay po ng puhunan ang foundation sa unang napili na more or less 500 benepisyaryo. 500 beneficiaries nationwide ay may ibibigay, may inilaan pong tig-100,000 livelihood funds. So, yan po yung mangyayari at gagawin po sa main office ng Philippine National Bank, PNB, dyan sa Pasay City. Ako po ay magiging buhay na saksi sa proyektong yan sapagkat pupuntahan natin yan. At yun nga, personally, tinutulungan natin ang foundation na ito at napagkatiwalaan tayo at ini-appoint ni Mama Mira bilang vice chairman. At nais niya kasing matiyak na kung siya man ay wala, ay maayos na mapatakbo, matiyak na ayos ang implementation ng mga projects. So si Errol Dacami, isang hamak na Errol Dacami ng Leader News Philippines, pinagkatiwalaan po ng isang malaking foundation na maging bahagi po ng organisasyon na yon at maging alalay po tayo sa mga proyektong malaking gagawin po ng naturang foundation. So, sa panig ko ay siyempre, kinararangal po nating pagkatiwalaan po ng isang malaking grupo upang maipatupad po ng maayos ang mga proyekto tulad po ng nalalapit na imaginein po ninyo 500 people, mga katutubong bibigyan po ng tig-100,000 livelihood funds ng Sulong Katutubo International Foundation. Kwentahin ninyo magkanong kalalabasan ng tulong na inilaan. Ikaw, Teo, marunong ka ba sa mathematics? 500 times 100,000 ang isa. Magkano? Kaya po, may mga taong patawarin po sila ng Diyos. Sa halip na magpasalamat po sa ginagawa ng foundation natin, sinisiraan. May mga grupong sinisiraan yung foundation. Bagamat hindi ko po masisi sapagkat sa mga nagdaang panahon, meron po kasing mga foundation na ginamit sila na poles sa kanilang pangurakot sa gobyerno. Kasabot po yung mga senador, ayan, nakulong na po may mga nakulong na, di ba? Si Enrile nakulong, sino pa mga nakulong? Si Bong Revilla nakakulong pa rin, si Napoles nakulong pa rin, gamit-gamit po yung foundation. But, here is the super big difference. Ang Sulong Katutubo International Foundation,
wala pong transaksyong panghihingi sa gobyerno. Bagkus, personal na pera. Magkano, Teo, yung kinilabasan sa mathematics mo? 50 million, sabi ni Teo. 50 million pesos na tumataginting, pinaghirapang pera ni Mama Mera, nag-abroad siya at nag-ipon siya ng matagal. 50 million. I-release sa main office po ng PNB sa August 19. I will be there. Iko-cover po natin yan, ipapalabas po natin sa Leader News Philippines, at para ma-monitor po natin yung livelihood program, we will have an independent and exclusive program po para sa mga katutubo, especially focusing on livelihood matters, livelihood program ng mga katutubo. Ipi-feature po natin dito yung mga matagumpay na hanap buhay ng mga katutubo. Yan. As a feedback mechanism. Yan. Good evening po, by the way, sa mga taga Media Convergence Incorporated, kay Sir Tom Sayon Pasco. Sir Tom, kumusta ka? Nanonood ka ba? Ayan, sige, tawagan mo ako bukas. Kasi alam niyo, may binibili kaming gamit sa sa Media Convergence Incorporated. Sila po kasi yung dealer, reseller ng isang gadget po pang remote broadcast na type natin. Tinitingnan ko kung kaya kong bilihin eh. Lumalabas tayo 150,000 yung live view. Yung live view, mga kaibigan, isang gadget na magagamit namin kahit saan kami mag-broadcast, kahit saang bundok, pwede kaming mag-broadcast remotely. Yung remote, naka-remote. Walang linya. So, yung gadget na yon, doon nakakabit yung modem, yung ano ba yan? Yung Wi-Fi. So, hindi na namin kailangan yung mga kable ng fiber internet. Alang mga kaibigan, alam nyo, pag-iipunan ko talaga, 150,000 pa. Wala pa kaming kinikita dito. As you see, alam nyo, yung Long Reach Philippines, tinutulungan lang namin yan na malaman din. Yan ay tulong lang namin din sa ating mga kababayan para ma-avail yung health benefits ng Long Reach Philippines. Pero hindi po yun yung aming hanap buhay. So, wala pa. Just the same, patuloy po kami nag-iisip ng mga kagandahan at sana po mabili ko ngayon bago yung August 19, no? Yung August 19 kasi gusto kong ma-live yun, live mula doon sa PNB. Gusto kong ma-live natin yan, Teo, sa main office ng Philippine National Bank sa Pasay City, yung mga katutubong tatanggap ng tiga 100,000 pesos bilang livelihood funds. Meron tayong kapatid sa hanap buhay dyan sa Brigada News FM sa Agusan del Sur na tuloy-tuloy ang paninira. Nagsumbong sa akin si Kapitan sino ba yung kapitan na kaibigan natin? Let me see. Yung kapitan na kaibigan natin sa Agusan del Sur, Kapitan ano ba yan? Kapitan Cap Manleo Blanco dyan sa Trento, Agusan del Sur, nagsumbong sa akin kaninang umaga na narinig niya raw sa Brigada Agusan na sinisiraan yung Skiffy. Alam niyo, patawarin ka ng Diyos kung sino ka mang announcer ka. Siguro kailangan lang natin itong mapaintindi doon sa hindi niya naintindihan. So, ito'y tatawagan ko bukas para maintindihan niya yung programa ng Skiffy. Hindi po kami nanunulisit, hindi po kami naniniklod sa mga politiko, wala po kaming hinihingan ng kung sino-sino. Kung may magbibigay, salamat ho, no? Ito po ay pinagsama-samang efforts ng mga members, ano? Of course, nais ko ipaliwanag na siyempre wala itong membership eh. ID lang. Pang-print lang ng ID. That's all. Because lahat naman ng organisasyon, yung PDP laban nga nung Friday. Sinabi ng pamunuan ng PDP ang ID nila, may membership silang 300 pesos. Yung Skiffy, walang membership eh. May ID pa sila 50 pesos. Yan. So, ganun, magkakaiba ito. So, yes, 100 pesos lang sa ID.
Imagine niyo kapalit 100,000 pesos na livelihood funds, livelihood pang livelihood na pera. Saan ka pa, di ba? Kaya sige, batiin na lang natin yung mga kaibigan natin sa Brigada News FM Agusan del Sur na hayaan nyo at tatawagan natin yan at paliwanagan natin sa mga bagay-bagay na hindi nila naintindihan because I think that would be the best thing that we can do. Paliwanagan sila, the mission and vision, the projects, at wala tayong tinatapakan dito, wala tayong hinihingaan dito, wala tayong inaapi rito, bagkus purely pagmamahal, pagtulong, malasakit ang ginagawa po ng Sulong Katutubo International Foundation. And with that, we really would like to say thank you kay Princess Sunshine Amira Magdangal sapagkat siya po ang may brainchild nito. Ang sabi niya nga sa akin, binibiro niya yata ako, alam mo, Sir Errol, kahit mamatay na ako, pagka na-implement na natin yung livelihood program, makita ko lang umasenso ang mga katutubong tinutulungan natin kahit mamatay na niya ako. Sabi ko, wag. Maaga pa, marami pa tayong mission ka ako. Di ba ba? So, ulitin natin, Mama Mira, thank you sa nasimulan mong napakagandang project. I'm sure nagpapasalamat yung mga katutubong natutulungan natin. I'm sure of that. Alright, sige. Domeng Cirilio. Mang Domeng, Sir Domeng, magandang gabi po sa inyo. Yan. So, sino pa? Kenshin Himura. Yan, sa Olongapo City. Maring Beng, kumusta ka dyan? Si Pastor Sam Palas, akyat dito. Sige, tingnan natin. Ano na kaya nangyari doon sa project natin sa SBMA? I'm excited to know kung anong nangyari na dyan. Paring Hans! Kumusta ka na, Paring Hans? Alright, sige. Mga kaibigan, ayan, so kung kami po ang sasagot, kasi 20 minutos na po makalipas ang alas 8 po ng gabi. Kung kami naman po ang inyong tatanungin, alam nyo, ang battle cry ng Pangulo natin ay tapang at malasakit. Right? Ang ganda. No? Nung mga unang administrasyon, wala po tayong narinig na ganyan eh. Yung tapang at malasakit. Kaya po, kinagat siya ng publiko, nanalo ang Pangulong Duterte at of course, inaasahan yung mga pagbabago. No? Hindi lamang superficial na pagbabago, physical na pagbabago, bagkus yung totoong pagbabago sa buhay po ng mga Pilipino. Especially pagbabago sa kabuhayan, mga nalugmok sa kahirapan, nag-aantay ng oportunidad. Yan po ang mayormenteng mapagparamdaman ng pagbabagong pangako ng ating Pangulo na kanyang dadalhin kapag siyang naupo. I'm sure maraming nakakaramdam, especially yung mga natutulungan po ng Malasakit Program, yung report kanina ni Mike Paul, 200,000 pesos na bill sa ospital, walang binayaran, zero balance. Napakaganda. But of course, multifaceted po ang buhay, ang issue po ng mga issue po sa pamamahala, yung mga issue po ng ating mga kababayan, hindi lamang naman po hospitalization. Pinaka-importante, kabuhayan. Di po ba? Pinaka-importante, kabuhayan. Hindi po dapat tayo magtapos. I agree. Kailangan nating disiplina. I agree. I strongly agree. Kailangan natin ng disiplinahin ang mga walang disiplina. But we should not end there. Di ba dapat kumpletos regados? Pagka pinagbawalan mo ang isang taong hindi ka pwede maghanap buhay dyan hanggang dito ka. Dito. This is a better place for you. Di ba? Hindi lang magtatapos doon. There should be a better place na pwede nating ialok sapagkat alam nyo, kapag inayos natin yan, pag binigyan natin yan ng pupwestuhan, pwede nyo pang singilin yan ng business permit. Di po ba? Buwis pa ang pwedeng ipasok niyan. Madaling sabi, there's a better way, there's a better approach than destroying those
those food products. Di ba? So, sana lawakan. Lawakan po ng mga namamahala sa MMDA yung approach nila na hindi dapat magtatapos sa ganon. Sabi ng isa nating viewer, sana kinain na lang nila. Kasi biyaya ng Diyos ang pagkain, di ba? Naalala ko noong panahon ni BF, ni Bayani Fernando, binubuhusan niya ng Si Bayani Fernando, nung una, binubuhusan ng gas. May mga makakulit daw Makakulit, ang kukulit. Pag alis ng MMDA, nandiyan na naman, binubuhusan na lang gas para daw hindi na ipang tinda. Ayun. Awa ng Diyos, nung kumandidato si BF, talo. So, sige lang. Basta kami po, sa ganang amin, meron pang mas magandang approach. Yes, disiplina, agree. But we should not end there. There should be an option. There should be a place that we should offer, a better place kaysa sa sidewalk. O mga kaibigan, mga kasamang, naghahanap buhay, dito kayo. Itong pwesto nyo. Di ba? Maraming bakanting lote. Marami. Develop natin. Ayusin natin. And at the end of the day, makakalikom pa tayo ng tax na kailangan po ng gobyerno na pandugtong pa natin sa iba't iba pang proyekto. Tama! Ayan po ang aming opinion. Mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong lahat sa mga matyagang sumabay sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Sa ngalan po ng ating buong pwersa sa News and Current Affairs Department ng LNPH, sa Engineering Creative, ang Engineering and Operations Head, Partner Oliver Licop, sa Creative si Mark Reynoso, Operations si Teo Villamil, si Tony Porcalia, dumaos-dus muna. Dumaos-dus muna pababa. Babalik. Sige, Tony, nanonood ka ba? Maglaba ka muna dyan. Dala-dala yung labahin niya. Maglalaba daw siya. Sige. Salamat po sa ating mga Leader News Patrol. Long Rest Philippines, salamat. At sa mga nagtitiwala sa ating programa, sa inyo pong lahat, sa mga viewers natin, thank you. Kayo po ang aming inspirasyon na ipagpatuloy po namin itong aming sinimulang bukasyon, ang online platform na napapanood worldwide. Abangan po ninyo ulit ang synergy ng Leader News Philippines sa Pinoy Extreme Channel and very soon sa Subic Broadcasting Corporation, who operates sa TV22, DWOK FM 97.5 at DWGO 10008 AM. Lahat pong yan mangyayari very, very soon. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Dahame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dahame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.